labkas, nga idi pay like ket siya kain ka inay ayan. Kapot Facebook nga kunkunada ket nagsarak di dalan na nang ring dinapayag na idulin arik na tarumbeng kadiya patuluyen uray ken katag ikuten jak maisoro to'y rik na ubiyag to'y biyag. Agmal malem a trabaho jak marik na ti bandog ko tay ti panaginanak dito'y Facebook ka ama ka chat manay aliw-liwat ti may ladawan aragsak agiyaman ang FB tingin patek ko na sa kulak lupay tawen pinaglabas dito'y lagip ko di napunas asikalain ayat akinukkupi ko pak FB tiga punay tangket na sarakan ka napalaos tiragsat ko agragrag uday to'y puso. Kapot Facebook akong kulada ket nagsarak di dalanta nang ring dinapayag na idulin arik na tarumbeng kadiya patuluyen uray ken katag ikuten jak maisoro to'y ring na ubiyag to'y biyag. Kapot Facebook akong kulada ket nagsarak di dalanta nang ring dinapayag na idulin arik na tarumbeng kadiya patuluyen uray ken katag ikuten jak maisoro to'y rik na ubiyag to'y biyag. Tumbeng kadiya patuluyen uray ken katag ikuten jak maisoro to'y rik na ubiyag to'y biyag. Kastoy
ayat ngayon datundo. Binwangay tani ayat anak no taragsa, nagmaris sa glawlaw adong nga arapaan, nga itim tumasamwanan si kaken siya, pagbulikan tantut nam ay ken naligan. Itiya na yung dito'y din na piyag ko, Imadayo at mas bahala na sunay nga iling ko. nalabos na Alam namin si kalaeng malaglagip ko. Malaglagip ko. Araw na mamig kaadang dito'y silong ko. Nagrigat gayang long distance nga ayat. Message mo sa Facebook ka na yung asig-sig kaan. Awag mo telepono ka na yung ngayon na iuuray. Tapno malit-et pili ko lang sunay. This song is owned by Omni Records. Minsa pa'y laeng tumaubiyag ko. Kadanteng katiyang daw ken kanito. Araka ka matampal at paragto. Tatlo ang nanayong ragsak taken dungo. Itiyak yung dito'y din na piyag ko. Yak mas bahala na sunay nga iling ko. Alam nabi si kalaeng malaglagip ko. Maralapapit kadang dito'y silong ko. Nagrigat gayang long distance na ayan. May sa Facebook ka na yung asig-sig kaan. Awag mo telepono ka na yung ngayon na iuuray. Tapno malit-et pili ko alalaw sunay. Nagrigat gayang long distance na ayan. May sa Facebook ka na yung asig-sig kaan. Awag mo telepono ka na yung ngayon na iuuray. Tapno malit-et pili ko alalaw sunay. Awag mo telepono ka na yung ngayon na iuuray. Tapno malit-et pili ko alalaw sunay. Inayak ka iti napuno, inpatek ka rik na ken puso, ngem sinayan mubiyag ko, sinayang mo adu a sakripisyo.
kasla di marakra napudno nga ayan-ayan no ragsak mo ti umadayo namin pinsan nga ingka ingkolbo tuy gumaw gawawa puso mangipateken ka napudno no ragsak mo ti umadayo awanen ti mabalin ko lipaten kan ubiyat ko tawan kan tuy sinungkul inayak ka iti napuno inpatek kat riknaken puso ngem sinayan mubiyag ko sinayang mo adu a sakripisyo jakman a ninamnama akas tuy ti pagtengta kasla di marakra napudno nga ayan-ayan no ragsak mo di umadayo namin pinsan nga ingka ingkolbo tuy gumaw gawawa ang puso mangipateken kat napudno no ragsak mo di umadayo awanen ti mabalin